it's Andrea here and welcome back to my YouTube channel. And yon, for today's video, gagawa tayo ng Get Ready With Me. And today is Sunday. Meron kaming klase. Shout out sa aming professor, si Engineer Kenneth Rodriguez. Ayan. So, ang ginagawa ko usually bago ako pumasok is of course my holy grail, medium micellar water because soap is not enough. Ayun. Pag naliligo ka, di ba gumagamit ka ng mga soap, pero hindi yun enough para maglinis ng iyong mukha. And kung may naririnig kayong sound sa background, si Kimberly yun. Ayan. So, ilagay lang natin. Ganyan. Wala pala akong salamin. Ano ba yan? Get ready with me pero walang salamin. So, after matuyo ng ating micellar water, ay maglalagay lang ako nitong petroleum jelly sa aking lips para moisturize siya pag... Ala, ang dami! Pag nag-lipstick ako. Ayan. After that, ay maglalagay na tayo naman pa ng pinaka-base. So, ang ginagamit ko parang pang everyday ay ito din aking holy grail na pimple eraser from Quick Effects. Sabi ko i-review ko siya pero hindi ko na siya na-review. Tamad-tamad best. Ayan. Ilalagay ko lang siya sa aking mukha. And i-spread mo lang siya. So, ang maganda dito is pimple eraser na siya and pwede din siyang sunblock. So, yun na din yung ginagamit kong sunblock. Pag medyo late na ako at tinatamad, hindi na ako nakakapag-ganto best. Ayun. And also, shout out to Naria.ph for my gold airplane necklace. Ayan, I'm gonna be having a video. Ongoing pa lang siya. I-edit ko pa lang. Ano yun? Ang ingay nyo! Ayun, ongoing pa lang siya. Abangan nyo na lang sa mga next videos ko. Ayan. So, after natin maglagay ng pimple eraser, ayan na po ang itsura niya. Medyo glowy, medyo dewy, pero hindi siya yung dewy na malagkit. Quick FX, baka naman. Ayan, after that ay magpa-powder na tayo and I'm gonna use this one. Minsan yung regular lang na powder yung ginagamit ko, yung Johnson. Oh my God! Daming tagas. Pero today, I feel like using this one. Yan, itatap ko lang siyang ganyan. Basta lalagyan ko ng powder ng buo ko mukha. And of course, wag kalimutan ng neck. Bray, pakinig ko yan. Ayan. Diba? Sobrang putik. Tapos, lalagyan, pero tatagtagin. And I'm gonna use this brush. Gusto ko rin siyang i-review, pero ayan na, hindi ko na naman nagawa. Hala, mali. Dapat pala nag-ano muna ako, nag-blush. So, after naman ng powder ay magkikilay na tayo and I'm gonna use this Better Than Basic na Careline Eyebrow Best Brow Liner pala. From Careline. So, yun. I-brush ko muna siya. Hindi ako magaling magkilay ha. Fini-fill in ko lang yung sa buhok. Sa buhok. Basta ginaganyan ko lang siya. Ganito ako magkilay. Not like the other beauty gurus out there. Sobrang detailed. Ako konti lang. Tama, kukulayan ko lang para magpantay sa aking parang natural na kulay. Ganun. So, tapos na po tayong magkilay at ang gagawin ko naman ay mag-curl ng lashes. Using this eyelash curler.
And I'm feeling like gusto kong mag-mascara. Pwede namang hindi, pero ngayon, magmamaskara ako. Pero hindi ako laging nagmamaskara kasi hassle siya kapag magaganon ako ng mata. Pagka makate. So, kahit pa sabihin mong smudge proof, masakit sa mata. So, after ng ating mascara, hindi na ako maglalagay ng eyeliner kasi sa school ako pupunta. And I don't feel like putting an eyeliner on my eyes. Medyo late na, pero maglalagay pa rin ako nitong Careline Jelly Tint. Careline, baka naman. Sana hindi siya dito lang naman sa gitna. And then, yun. Medyo mapula, no? Pero hindi naman siya. Mapula nga. Carry lang. Sabihin na naman ni Windan, naka-makeup na naman ako. Ayaw na naka-makeup ako eh. Pero hindi naman ako naka-makeup. Charot lang. Mas gusto niya kasi simple. Kaya niya daw ako nagustuhan kasi simple daw. Charot. Simple pa to. O diba, kitang-kita niyo yung glow. Wala naman akong highlighter. Meron akong highlighter dyan, pero hindi ako nag-highlight sa school. Minsan lang. Ayan. Okay, so yung pagli-lipstick ko ay optional din. Optional. Minsan nagli-lipstick ako, minsan ito lang. Pero hindi to nawawala. Bukod pa yung itong petroleum jelly. Para talagang moisturize yung lips ko. But, now, magli-lipstick ako for the sake of this video. Para maganda. And pasensya na kayo sa aking hair. Hindi ko pa siya nasusuklay. Minsan hindi rin ako nasusuklay ng hair pag nasa bahay lang. Para hindi frizzy yung hair natin. And so, I'm gonna use this lipstick from Careline. This is the matte liquid lipstick in the shade Gotta Go, which is my favorite, of course. Kasi nude siya. And perfect siya for all the skin tone, I guess. Yung baba lang yung aking lalagyan, and then I'm gonna spread it out sa taas. Kasi konti lang siya, maganda na best. So, this is the final look, and yon, sana may natutunan kayo. This is perfect for teens or for high schoolers na hindi naman talaga masyadong nagme-makeup. And yon, thank you so much for watching this video. I hope ay nasiyahan kayo at may natutunan kayo. And may natutunan pero nag-makeup lang. Yon, thank you so much for watching this video. If you haven't subscribed to my channel yet, please do by clicking the subscribe button down below, and then next to it is the bell button. I-click mo na rin ang best para update ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. And please don't forget to follow me on my social media account, Instagram and Twitter. It's Andrea Severano. So yon, maraming salamat. I will see you in my next video.